Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and if you're new to my YouTube channel, please don't forget to like this video, click the notification bell, and the subscribe button para mas updated ka sa mga video uploads. Alright guys, for today's video, we're going to assemble this one, the CopperMask. Yes, i-assemble natin siya, and let's see kung ano laman itong box na to, kasi may nakalagay dito, you know. So, without further ado, let's start! So, let's start unboxing this one. Tingnan natin kung anong nasa loob ng box na to, kung ano yung mga inclusions niya. So, talagang nakasealed siya, guys. It's limited edition, guys, ng CopperMask 2.0. Ayan, so let's see kung anong laman niya ng box. Ayan. So, ito siya, guys, oh. So, in this box, it includes 1 pieces antimicrobial CopperMask film. Ayan, this one is the antimicrobial CopperMask film, and it includes 10 pieces of reusable non-woven filter. Ayan guys, ito siya. And may instruction din siya, guys. And yung mga stickers niya, may apat ay siya. May apat po siyang sealed sticker. Ito po, gagamitin natin sa pagdikit or pagdugtong ng mask natin. And 8 pieces colored CopperMask logo. And meron din siyang, nasaan ba yan? Ito. Yung 2 elastic string. Ayan guys. So let's assemble. Let's start assembling this CopperMask, guys. First, we're going to fold this antimicrobial CopperMask, and make sure na pantay yung pagkakatupi natin bago natin siya lagyan ng stickers. This one. So, kuha tayo ng isa dito. And so, kung napapansin nyo guys, mayroon siyang guhit sa gitna. Ito yung tawag dito, guide natin para may pantay yung pagdikit natin dito sa CopperMask natin. So, try na natin siyang idikit, guys. So, ito, didikit na natin. Ayan, and fold the stickers. So, ayan. Yan ang magiging result niya, guys. Tama ba ito? Mali. Ulitin natin, guys. Di pantay. Then, ayan. So, nadikit na natin siya. Ito na yung magiging itsura niya, guys. So, ayan. Nadikit na natin yung isa dito sa nose natin banda. Ito yan siya. So, next naman natin ididikit is this one. So, kukuha ulit tayo ng
stickers. Yan. So, dikit na siya guys. So, okay na yung CopperMask natin. And then, next naman is itong filter. Pasok na natin yung filter dyan. Ito palang filter guys is reusable siya guys. So, pwede niyo siyang labhan after nyong gamitin. So, maganda siya. Hindi siya aksayado. Ayan. So, papasok na natin siya dyan. Ayan. May iba-iba siyang kulay guys. May white and purple or violet. Ayan. So next is kakabit na natin tong string. Ayan. Pwede siyang adjust yan guys. Pasok nyo lang dito yung sa butas. Next is yung CopperMask logo. Lagay natin siya dito. And the other side. There you have it, guys. And it's up to you guys kung saan nyo to siya ilalagay yung mga colored CopperMask logo. So, for me, gagamitin natin tong blue. Ilagay natin siya dito, guys. Sa baba. It's up to you guys kung gagamitin nyo to lahat o hindi.
So sa akin, ilalagay ko na siya lahat guys kasi sayang naman din. Dikit na natin lahat. Yan. Ganda na tingnan yung CopperMask natin. Tapos may pula pa. Alright, we're almost done. So, susukat na lang natin and let's see kung mag-fit. Alright, so suot na natin guys. Ayun. So, perfect fit. And talagang sealed siya guys. And mayroon talaga siyang filter. And hindi mahirap huminga. Ayan. So, hindi rin lalapat yung labi nyo sa mask ninyo. Kasi naka-ano to dito. So, maganda siyang gamitin. Ayan. Hindi ka mahihirapang huminga guys. Ayan. So, there you have it guys. And nakita natin kung paano i-assemble yung CopperMask na to. So, ayan. Okay siyang gamitin. And hindi mahirap huminga dito gamit tong CopperMask. And talagang protektado ka dito. 99%. Okay? So, ayan po yung manual niya guys. Ang dami niyang classic guide siya. So, ayan. So, alright guys, I hope na nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to and may natutunan kayo sa video na. Get to like this video and click the notification bell para mas updated ka sa mga video uploads na i-upload ko dito sa aking YouTube channel soon. Alright, so thank you so much for watching guys. Bye-bye! See you in my next vlog. Ingat pong lahat!